What's up everybody? This is Cora once again. Welcome back to my channel. So today is gonna be an unboxing video and you already know what I will be unboxing. So without further ado, let's get started. So nasa aking harapan na po guys, sa aking tabi yung ating item, ang ating product na i-unbox ko ngayon. So syempre balot na balot pa po siya ng kanyang bubble wrap. So I'm just gonna be using exactly the same scissors to cut the bubble wrap off para mas makita natin siya ng mas mabuti. Ayan. Ang kaibahan ngayon guys ng product na to is hindi po namin to siya binili online guys. Ito po ay bigay sa amin ng aming mother or mom ng better half ko na nasa Korea. So ito po ay kasama sa kanyang balikbayan box. Ayan, so tinry ko po ito i-search online pero wala akong nakita na available nito. Merong kaparehas ito, iba yung model guys. So, alam nyo na, so pwede nyo i-try to check in Lazada or Shopee maybe. But this is from Korea guys. Ayan, ito siya. So we have here mini blender from Philips. Of course, this is not a paid video, guys. The model of this mini blender is HR2606. Ayan. So, nakikita nyo naman po sa box, guys, na yung kanyang mga sulat ay Korean. Ayan, no? Balot pa siya, guys. So, bubuksan ko siya dito. Sa harap, merong ano. Okay. Kasi, bakit kasi namin kailangan ng blender? Nag-offer na rin ang ang lola ng baby ko na bilhan kami kasi magpapadala siya ng balikbayan box. Ayun. So, kailangan namin ng blender kasi yung baby ko ay magto 2 years old na and tinitrain namin siya na pakainin ng mga fruits. Kaya lang, may ibang mga fruits na medyo matigas pa at hindi pa niya nangunguya masyado. So, kailangan ng blender. So, eto siya guys. I think I'm gonna do this way. Ayan. So, ang bubungad po dito sa kanyang harapan ay ang mga papers. I think these are the manuals. Ayan, of course. Let me check one by one guys. This is international warranty. Ayan. So, syempre, this is, ito po ang ating warranty, kaya kailangan nating itago yan. And this one is, it's written in order is English, guys. Parang ito na yung kanyang manual, guys. 2 pieces of papers, manual, different language. There are Koreans and some other, I don't know what language are these. Yan. Pero ang mas maganda kasi may English para maintindihan natin. Ayan, next po tayo guys. So, yun. Okay. Ito yung kanyang 4-star blade guys. Ayan, yung blade niya. It's sharp, so be careful. Ayan, ito ang kanyang blade. Maganda siya guys kasi detachable. Alright, para mas madali po siyang linisin. And meron po siya ditong mga indicators. Ayan. May mga arrow siya dyan para pag ginamit na. So, hindi pa namin ito natatry guys. So, malalaman namin yan pag tinry namin. Ayan. Syempre, wow. This is what I like about it guys. Yun, may cardboard siya dito. Ayan, ang cover niya. Ayan. Dahan-dahan ko lang guys kasi baka maano yung ating product sa loob. Ayan. Wow. Ito yung cardboard niya guys. Solid magaling. Ano siya. Makapal siya guys. This is nice. Ayan. Okay, so next. Mabigat to guys. Oh, ito na yung kanyang ano guys, jar. Mabigat po siya. It's heavy. Ayan. It is wrapped with, what do you call this one? Type of, it's not a plastic, pero parang smooth type of plastic. I don't know. What do you call that? Ayan, ito na siya guys. So, mabigat siya guys. Ito yung jar ng ating blender. At saka syempre nakabalot pa siya ng kanyang anti-scratch plastic.
Wow. Ayan. Siya guys. Tapos, so, eto na nga guys yung kanyang cover. Ayan. Ito. Yun yung cover niya guys. Cute diba guys? Kasi mini blender lang po siya. And what we like about it, nagustuhan ko po ang kanyang made of glass na jar. Hindi po katulad ng ibang mga blender na made of plastic. So, ito siya, glass po siya guys. Yan, naririnig niyo po. Makapal siya guys. So, ayan. Kung nakikita sa camera, makapal po ang kanyang glass. So, be careful guys kasi baka mabitawan, mabasag. Ayan. Mini blender lang po to siya guys. Kaya madali lang tong i-keep or ilagay sa kung saan or dalhin. Kung saan nyo gustong dalhin. Portable. Ayan. Ito ay cover ng, meron siyang dito, mug. This is the mug. Oh, naka-plastic pa siya guys. Isn't it nice? Ayan. Ano to siya guys? Maximum 30 seconds maximum. Meron siya nakasulat. Ayun guys, oh. Ayan. So, this is the cover for this glass. So, eto guys, jar din po to siya guys. Parang ganito din yung purpose niya. Maliit na version ng kanyang jar dito kasi ang purpose nito guys, ayan, may label po dito sa kanyang bandang bottom portion. Ito po ay para sa mga maliliit na biniblend. Like, let's say for example, mga spices, onions, garlic, pepper. Pwede rin meat guys. May hipon po dito, may shrimp. Ayan, may beans. Ayan. Pwede rin po siya. Mga herbs. Ayan. Di ba guys, maganda kasi yung ibang blender, pure lang siya, lang siya. Yung mga malalaking blender mga pangmalakasan din yon. Mga, for example, sa mga smoothies. Ayan, mga ice. Ayan. Pwede siya. Ito, it is designed for mga spices. Mga ingredients, ayan, di ba? Galing. Dito siya guys, oh, ayan. This is how you use it. Yeah, right? This is really nice. And the good thing about it, guys, is there is a cardboard partition ng kanyang, hindi namin in-expect na may maliit pa na jar itong blender na ito, kaya na-surprise ako. Ayan, ito ang kanyang partition, para hindi sila, para secured. Hindi po siya nababasag at saka naaalog pag naaalog siya guys. So, ang kagandahan po nitong cover ng ating malaking jar guys ay meron po siyang rubber grommet para po hindi siya matapon pag ginamit na natin itong ating blender. For example, nag-blend ka tapos puno-puno, hindi po siya tumatagas or natatapos. Isn't it cool? Right? Ayan, yun lang naman siya guys. Tapos, ayan, pakita ko lang sa inyo guys ang kanyang bottom part ng ating malaking jar. So, aside from this one guys, na meron po siya dito para sa small jar, na 4-star blade, meron din po siya dito sa loob para sa ating malaking jar. Yan. Kasi ang jar na to guys ay pwede po siyang mag-blend, mag-chop, mag-grind. Ayan, pwede dito ice cube, fruits, ano pa bang pwede? Pwede rin po dito yung meat. Nabasa ko sa description, pwede yung meat. Ayan, mga gulay, yan, vegetables. Ayan, para mas healthy ang aming baby. Yan, so itabi ko lang siya guys. And do not forget, of course, there are labels here guys. Ayan. There are labels. In cups, in milligrams. Yan, there. Parehas lang siya dito sa harap at dito sa likod. Parehas lang sila. Okay, next. Next up, what do we have here? This is, of course, the power cord. And this one is the motor. Ito ang kanyang motor, guys. Ayan, wow. This is just so nice, guys. Ayan. So, syempre, guys, sa harap niya ay meron po tayong nakikitang dalawang switch. Ayan, ang 1 and 2. Ito po ang speed po ng gusto nyo, ang preferred speed nyo po ng pagbe-blend. Ayan. Mayroong speed 1 and then 2. Of course, nandito ang kanyang pangalan ng Philips. Ayan. Sa kanyang power cord, guys, ayan, ganito ang kanyang plug. So, you might need adapter for this one para mas maano siya. Masaksak siya sa saksakan, sa source ng power. Ayan. So, maganda siya guys. Colored gray ang kanyang body. Ayan, pakita ko sa inyo ang kanyang top portion. Ganyan po siya.
Ayan, dito natin to nilalagay. Ayan. Tapos, sa bottom portion po niya guys, ayan, nagagandahan po ako sa kanyang design. Ayan, kasi meron siyang rubber dito para hindi siya mag-slide. Ayan, for example, ginagamit mo siya. Ayan, para hindi siya mag-slide guys, kaya may goma po siya dito sa ilalim for your safety and for the product's safety as well. At syempre, para kapag ginamit mo na siya, pag nagbe-blend ka or nagcha-chop or nag-grind, hindi siya nagva-vibrate kasi yung iba, pag nagva-vibrate po ay umuusog yung ating umuusog yung blender. So this one is nice because of the rubber. Ayan, ganda po siya guys. So also sa kaalaman ng lahat, ito po ay may 350 watts. Ayan, ganyan po siya guys. Tapos, okay, that's it. Yun lang po guys ang laman ng kanyang box. And I really like our blender. Ayan, cardboard na po ang kanyang dulo guys. So, packaging, the box wise, I really like it. It's really secured. So, kung saan man to nabili ng lola ng baby ko. So, maganda po ang kanilang nabilihan kasi super secured. Ayan, maganda yung packaging, pati yung product, super nice. Kasi wala akong nakita nito sa online shop. Kasi, I don't know. So, ipakita ko lang sa inyo guys, paano siya i-set up or i-assemble. Kasi madali lang naman siya guys. Unahin ko muna itong maliit na jar guys. Ayan. Ito po siya. Be careful guys kung ikakabit nyo na po siya. Make sure na ito muna ang ikakabit natin. Ayan. Kasi yung blade niya ay matalas. Okay, ayan. Tapos once nakabit na siya guys, dito po sa ating motor, ayan, meron po ditong clip na dalawa. Makikita nyo naman po yan. So, i-align nyo po ito. Ito, dalawang to. So, for example, ayan siya guys. Tapos, i-twist nyo siya guys. Ayan. Pag narinig nyo na po yung sound na yon, let me do it one more time. Ayan. Pag ilalak nyo siya guys, iti-twist nyo siya. Ayan. Yun po yung kanyang sign na nag-lock. Meron naman po ditong indicator guys na pag tinwist mo siyang clockwise, ayun ay lock. Pag tinwist mo siyang counterclockwise, yung kanyang unlock. Ayun. So, be careful guys Yun siya. Tapos, same thing with the bigger one. Ayan. Yan lang siya guys. Ayan. Yan lang siya. Tapos, cover. Magbe-blend ka na. Ayan, diba? Ganda guys. Ayan. So, diba? It's very, very easy. Ayan. Pwede kang pumikit. Ayan. Basta, I'm so satisfied guys and we are so excited to use this one para sa aming little one. At saka, isa pa sa napansin namin guys, yung quality niya, yung materials niya na ginamit sa products na to is very, very good. Hindi siya, malalaman mo naman, makukompare mo sa mga ibang nabibili natin sa market. Ayan. Ito siya, para siyang, mabigat siya guys. It's parang, to siya, made up of alloy, aluminum alloy. Ito is glass. Ayan. Ito guys, mabigat talaga to guys. Kaya kailangan, pag nilinis, ay hawakang mabuti kasi glass madulas. Ayan. Siyempre, detachable naman ang kanyang mga parts, guys. So, madali lang din po siya linisin. Ito lang naman ang importante siya. Ayan. This is Philips Mini Blender HR2606. It blends, chops, and grinds easily with 350 watts motor for quick results. Enjoy quick and easy smoothies, shakes, dips, frozen cocktails, and ground spices for your favorite dishes. 350 watts motor, 4-star blade and compact, ergonomic jar design works seamlessly together to give you great results. So for great smoothies and fast food preparation, it has strong 350 watts motor for smooth blends, also crushes ice and other hard ingredients, and has 2 speed settings for finer blending.
You can enjoy healthy smoothies at home because of its compact design. It is easy to clean because it has detachable 4-star blade to clean easily and dishwasher-safe accessories. Enjoy a variety of blends, dips, and more, with multi-chopper included to chop vegetables easily. Its major specifications are there are two numbers of speed settings. Product features are dishwasher safe, non-slip feet. Its color is oyster metallic. Power is 350 watts. Voltage 220 to 240 volts. Frequency 50 to 60 hertz. RPM blender maximum is 21080 to 28520 RPM. Capacity jar 0.9 liters. Working capacity jar 0.6 liters. Working capacity multi-chopper 150 milliliters. Cord length 0.85 meters. And once again, this is Philips Mini Blender HR2606. Well, that's it, guys, and I hope you like this video, and if you do, please give me a thumbs up, and if you're not a subscriber yet, please make sure to subscribe and tick that notification bell. Do not forget our Facebook page, that is Unboxing and Everything, and our Twitter account, that is Unboxing E. Thank you all so much for watching. I'll see you again on my next video. Bye! Love ya!